tingin ko pagka talagang pinalitan nila si Senator Soto, may banta talaga na may mga iba na hindi sasanib dun sa mayorya. So possible, ma'am, na mas dumami yung opposition kaysa sa admin? Ewan ko kung mas dadami, pero masasabi ko, mas lalakas kung lumipat si Tito Sen sa minority, di ba? Sasama ka sa Oo. Kung nasa si Soto. Kung lilipat si Senator Soto sa minority, sasama na lang ako. Okay. Another matter. Mag-initial 1 billion sa creation ng mga detention facilities for the offenders. Hindi nyo justify sila. 1 billion lang para sa pag-ibig centers ba to? Ano? Detention